morning everyone. Today I'm gonna unbox my shopping bag from Parkson. From Parkson guys. So guess what is this? Okay, let's open it. Ta-da! This is ano guys, yung nabili namin dito doon sa Parkson last week. So, ano to? Is it? Sacha! Brand niya Sacha guys. So, it's a bag! Ting! Yan guys, yung ano. Sacha! Made from Sacha. Okay, buksan natin. Okay. May sling siya guys. Sling. Para sling natin siya. So, ang dami. Ano ba ito? Wala namang Ayan na guys. Ano na siya? Kusong. Wala nang laman. Dito, lagyan natin dito yung secret pocket. May secret pocket dito guys. At saka may ano din dito. Meron din dito. May zip din. Tingnan niyo. Ang ganda. Leather siya guys. Ang ganda. Kasi ayaw kong dalhin sa ano. Doon sa ano. Sa lungsod. Mamaya na lang gamitin ko to pag magpunta ako sa punta ako sa mall. So guys, it's look like this. Maganda, diba? Maganda siya guys. Sacha brand. Yan o. Sacha brand. Maganda siya guys. Ang ganda ba? Pagdalhin ko. Oh, ito na. Oh. Maganda siya guys. Ah. Hi! Oh, maganda siya guys. Maganda siya. So, ganito lang siya. Simple, but I like. Ito lang yung ano ko. Hindi naman siya malaki. Gusto ko lang. Fit lang siya. Diba? Okay. Okay, that's all for today. Bye!